Diyan. Kay Tita Joanne mo. May dala ka bang damit dyan para makaligo pa rin? Para mapagbalik ka? Ayaw pa po kasi magpagupot talaga. Ayaw mo pa mapagupit? Bakit? Ba't ayaw mo bang Maikli ka po. Maikli pa yan? Eh, gulo-gulo pa eh. Tapos nagbuhol-buhol na oh. Ayaw mo talaga magpagupit? Ayaw pa po. Pero sige lang kung ayaw mo talaga. Hayaan mo, ibabalikan mo na lang namin. Total, alam naman namin kung saan ka namin pupuntahan. At para makapag-isip ka po. Para sa amin lang kasi. Dapat magpag-usip ka na. Mahaba na yung buhok mo, buhol-buhol na. Ano ba yan? Halos gabi lang kayo nangangalakal? Gabi lang ba kayo nangangalakal o maghapon? Mag-apos ka minsan. Magkano naman kinikita yung Depende po sa magiging kailangan. Kapag marami po yung kailangan, okay na rin po. Kasi mababa ngayon ang kailangan. Pero minsan, magkano yung maliit na kinikita? Yung pinakamaliit na kinikita? Depende po kasi. Depende rin, iba-iba. Pero minsan nararanasan nyo rin hindi kumain. Opo. Paano yun? Yung mga anak mo, paano sila pag wala Siyempre kayong po, kita? titis siya. Titis siya. Magkitiis siya. Yung kawawa naman. Titis muna po siya kapag walang bata. Yung bali dito siya, ano? Yung bali dito nakikita namin pangarami. Madali yung mga kalakal. Grabe, tignan niyo yung kanyang buhok ko. Talagang as in, dikit-dikit na ba? Hindi na siya naliligo. Naalala ko tuloy yung nag-vlog ko dati na nag-viral sa kasi siya ako na maraming isa. Kaya ako ng buto. Kasama mo rin pala yan araw-araw. Sabi mo, ano din, yung buhok mo, yung kulo-kulo, tapos buhol-buhol na. Hindi ka ba nahihirapan? Bali po may anak siyang dalawa. Yung yung bunso babae. Grabe, buhol-buhol na, no? Kung makatandaan niyo yung na-vlog dati na paibahan nga lang ng maraming photo yun eh. So, wala kang photo? Wala po ako. Talagang nagbuhol-buhol na yung buhok niya. Hindi ka po siya naliligo. Pero ikaw, Grace, ano bang pangarap mo? Grace, ano bang pangarap mo sa buhay? Ano pangarap mo sa mga anak mo? Pangarap ko po sa kanya maging attorney niya. Dati pangarap ko po maging nurse kahit pinatuloy. Sana lang. Pangarap mo dati maging nurse. Ngayon, sa anak mo na lang ibibigay yung pangarap mo. Kaya sana, pagdating ng araw mo, matupad yung pangarap mo para sa anak. Talino naman po siya. Ano bibi na? Kapit pa naman ang anak niya. Sa mag-ingat kayo lagi. Grace na. Alagaan mo yung mga anak mo. Talino naman. Sikapin mo na makatapos sila ng pag-aaral para maibigay mo yung ano, Bali po mga kababayan, ipashare po ng ating yung video. pangarap sa buhay. Kasi ikaw lang, iyan lang yung maipapamana